Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Dito na naman si SAYJ sa kusina guys. Ngayon ay gagawa lang tayo ng salad. At saka magpiprito ako ng isda guys. Ngayon ang salad natin, ayan guys, simpleng salad lang po. Ay may cucumber tayo, may kamatis, tsaka lettuce, at saka lemon. Itong lemon na ito, lalagyan ko po siya ng olive oil. Tsaka meron po tayong corn. Ayan guys, may corn tayo. Ngayon guys ay hiwain na natin po siya. Tapos balatan yung cucumber. Ayan guys, yung cucumber. Balatan po natin siya. Guys, ganito lang. Yan guys, ganito lang. Huwag masyadong tanggalin ng balat. Ganito lang guys. Guys, ayan, iwahin na natin siya yung cucumber. Ayan guys. Ganito lang po kasimple. Guys, tapos ayan guys, yung isa na naman ito, dalawang cucumber. Na yan guys, ang cucumber. Ngayon guys ay yung guys, ito yung lettuce. Ayan guys, yung lettuce, press na press ang lettuce. Yan guys, ngayon ay kamatis naman po. Kamatis na naman. Yan guys. Ngayon ay tanggalin natin yung seed ng kamatis. Yung buto po ng kamatis, hindi ko siya sinasama sa salad. Pero pag nagigisa lang ako hindi ko na tinatanggal yung buto niya. Ayun guys, tinatanggal ko. Wala na pong buto ito, tinanggalan ko na siya. Ganito lang. Simpleng salad lang, lang siya. Kamatis, tsaka cucumber, lettuce, konting mais. Tapos timplahan na lang siya ng olive oil at tsaka konting toyo or asin, tsaka lemon guys.
2 hours later. Guys, ayan na po. Tapos na yung salad na ginawa ni SAYJ. Ayan guys. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. At sa mga subscriber ko, mga nagla-like, mga nagko-comment, mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, paki-subscribe naman po yung channel ni SAYJ. Click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo palagi. Ayun guys. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye! God bless all. Bye-bye!